don't know if hadlaw Baltimore man, Maryland, Baltimore. Flight na yan. Oh. Yeah. And I guess may mga uban mga Kaya nga, bibili ako ng stand para... I don't know, siyang lugar. You're talking, does it, ano? Dili, sige. Tsaka may nagpapakita rin. Nindot ang weather dire. 4 seasons. 4. Minute kayo. Nakikita mo kung may manunod sa'yo eh. Yan, dyan sana Wala. ano. Kita ka, buya ka, bulim kita mo. Open market dire. Open Ito na market nga. lights, ano? Market. Tapos mag-con ka na. Show me. Oo, oh, sali mga siguro mga cellphone, mga lights, mga malagyan na rin. Oo, kato diri. So, sabay-sabay lang. Yeah. Buya ka na. Pag-comments ka lang. Where you going? Walang mo na. Saan? Ha? Where's the Wala. comment? Wala sad. Ganun lang. Ganun lang. Wala ka ng idea. Wala ako yung social media. 3 years na ko wala na yung Facebook. Mag 4 years na ito. Oo, wala kung minyo na tanan mo. Wala yung mga classmate na ito. Oo lang. Yung volume. Ayun, sad. Hindi sad. Pero, Gawin kitang moderator. tingnan lang diga. Siguro si mong tabawag mo. Swap it? Ay, mo din. Gabi dahil ka nun sa. Gabi na ka yun na. Lagi no. Kamusta na yung mama niya? Yung ikaw. Okay. Mag-atang na. Wala dara. Jensen? Taga-taga naman siya diba? Dili mo nagbibo yan. Dahil yung mga uncle dito dito na kayo. Saturday, Sunday, $5. $2 for weekdays. It's open 7 days a week here, guys. At Rujom Swap Meet. You can say Cobra rin na yan. Maraming mabibili dito. Itong Pero na. taon ba to? Oh, pa mag I did comment. Yeah. Oh, sorry. Ha? send. Itong side Yung cam? mata. I did. Ang I bot? sent it. Pero tinanong mo na ikatol yung Anong nalaman meron na Ano, nanonood? Wala ano pa sa naman. pamilya ba? Yun eh. What? Tinanong mo ko Wala namang live. Wala ba? Parang malayo pag-ibig. Parang malayo. Pero gano'n mo? Ba't sa New York, di ba? Nakatang ni New York last year. Dawa lang sa adlaw lang ako. Kadyot lang eh. Thank you. Kadyot. Okay. Oo. Nagkang mga immigrants dito. Wala yung comments. Ito na ako. Ano na yung comments ko? I did send lang. Balik na yung mga binigyan mga hansa. Nabasa mo. Mga hansa. Bakit dito? Street. Mawal. Yeah. Oh, dahil meron. Isig ka. Number 1 fan. Pero hindot man. Pero Takes dili a na while ko pala. prefer
pag diriya sa LA, pagtuloy ko, mga Kumuha ka ng 5 to 6. Kaya nga, bibili ako eh. Akala ko ba meron dati dito? Wala? Mga yun. Masira, di ba? Pagpunta na mo dito, tanaw na mo, dako. Kasi mga Amerika din. Oo, at tumilito sa mga desert. Ah, dako tayo. Kita sa gawas. Kagod na yung We're gonna look for parking, wala guys. eh. Dito lang sa Statue of Liberty. Naku, kaayo. Dito. Oh. Pero wala po yung mga picture. Ako manghod lang tanan kay. Oh. Where are you going? Mas dagan man to yung mga pictures kay Saan? picture ako kay bati man ko magpa-pic diretso lang ko i-take lang hindi man po hindi lang akong sa hindi na akong passion nga na mga Pinoy nga na di ba dagan ka Ito. Si Papa mo, sabihin mo, nag-vlog. no. Mag-ano siya, mag-subscribe. Ito nga eh. Naka-live sa YouTube. Nag-vlog daw ang papa daw sa YouTube. Para meron siyang, sweldo. Sabihin mo, ano siya, nandun naman yung picture niya eh. Wala ko headphone. Oh, Mag-una ka, kasi Hindi hindi daw. mag-ano yan eh. hindi daw alis. Sagot Bisaya. Hindi, sige, go forward. Pero, Yeah. no. Patanawang di ka diri yun. Yan ah. Ay, hindi. Just go around, you will find Open one. market. Gawas. Dapat makatulog diri ya. Pero nagutom na pareho. Good. Ni Ano? Leslie. Kain na naman? Diri Hindi ya. kami kumain ni Adrian. Okay lang. Ang kainin dyan. Burritos. Umaniyang balay. Okay, naman siya balay sa likod. Wala naman Dito, iba. siguro may. Wala namang lutong iba dyan. May burger yata sila. They look for oh, ito. Dili na. Dili, may na. Mamuli. Yun ko. Ay, hindi na ako. Ito. Ayan. Dugan ako. Baka mga. Yes, sure. Crowded na kayong Davao ba? Gubot ba? Dili. Ano ang cameraman ko. Yan ang camera. Kulot. Una. Safe gyapon. We're trying to park. Ano daw sila? Nagdagan daw mga unsa. Mga patay daw na patay. Kaya naman ako yung gagawin. Daw siya. Daw siya yung Kayla daw na unsa. Kayla. Siguro na. Okay, mag-tour tayo sa swap meet. Wala nang bayad dito? Wala na. Parking lang. Yung parking mo yun, bayad mo na. Mag-parking ka, magbayad ka pa sa entrance. Pagkain din. Oh, yeah. Yeah. Kahit ano dito. Yeah. First time ako dito. Ito yung Rhodium Swap Meet. Butan na. Lahat. Ikaw na din. Marag yung Pilipinas ko din yun. Chinese massage. Yung lutuan, ha? What? Oh, wow. Ano yan? Bowlington. What is this one? Tubig. Pag yan ng juice or
Hmm. O, ito oh. Yung pang ko. Ano? This is water. This is Oo, one. tubig. Oo, maganda. Kano kaya to? Mhm. Tingnan. Juice. Tubig or juice. Yeah. Juice. Juice. Ito, kung ano? Grill. Ano ba ito? O, pang. Yung soup. Sa truck mo yan. Mhm. Hindi, bibili na yung piece dito. Ano yung taste? Mhm. What is that? Like this one? The one in the corner? Yeah. This is 110. That's for water? For water? Water is there? Juice? Spices. $0.50. Oh. $2 special. Here's $1. Prutas ka? Chiramuya? Ito. Nadadua nga bibuya. Nagkadadatag bibuya. Duduan. Ito na eh. Mukha timangga nga natin na di mata ka di ka. I have to go there. Look for my... Magkita na lang tayo sa kainan mamaya. Estos son los originales, Yeah. ¿verdad? Estos sí son buenos. Sí, estos sí.
Aproveche las ofertas de Jabra. Ah, mira este look. Come here. Una vez te debo 6 pantalones. You have a cell phone tripod? Cell phone pad tripod? No? Cinco más. ¿Qué más, señor? Ah, esto. Ay, luego los jugos que compré. You have a cell phone tripod? Oh. Pro más o 10 celular. Pro, yo no tengo 16 Pro. Se lo puedo. Pro librado. Allá fuimos. 16 Pro más.
Sí los vimos en la colega. Ajá, sí. ¿Cuál es la C6? Ahí tiene la letra. C6. Ajá. Ok. Yeah, cell phone tripod. Cell phone tripod. Yeah, just to put. Like this one. Oh, like Hmm. Cannot put that in my car. Oh, this. What do you want to use? In the table? But in my car. Oh, I think this one is. a selfie stick and a stand. You understand, right? Yes. Oh, this one? Yeah? No, I mean this one is the. Yeah, it's selfie. No, I know that. Yeah. Uh-huh. But this one is not this one. It's different. It's almost different. the same, but different. Right here. I think this one is from This the. one is I right know. here. Yeah. Uh-huh. And comes with Bluetooth. You want to take pictures, you take care of the Bluetooth. No, just like the handle, it's like we can just place like that. Yeah, it's like a holder Like this one. Hold this for the car. for the car. Yeah? Uh-huh. Okay. Por allá. Véndemelo a mí. There's the kainan. You can eat here. ¿Quieres papitas? You have like a phone holder or like a tripod for. No, we only have for the car, sir. For No, we don't have a tripod, sir. Yo le traje a dormir en celo, no lo conoce. Bruce Lee. Espada. Samurai. This oh, this is
It's like a magnet, this one? Like a stand. Oh, let me see. It's fit to. It's fit to any phone, right? You need holder or you need what? Yes, it's like a holder when I put in my car. Oh In no, the dust, that no? one is for the table, not is for the car. Huh? That one How much is one? is 25. 25? This one, Yeah, right? that one is the phone. It's Huh? the camera. The camera. It's the camera, the phone. The move. Mm. Hola, ¿la puse en algo? So you can connect Yeah. your phone. Are you as a Bluetooth? Ah, okay, I got it. This is the. So this is the one. $25. I'm gonna try. 20? No, 25, my friend. Everything is expensive. I know. Yeah. So you got one new? Yeah. Okay. So you That one is the last. Give me 20 bucks. Okay. It's good. so you have to put battery. No, not the battery. How you gonna use the Bluetooth? ¿Ama el cable?